Alright guys, so andito na po tayo ngayon sa swap po natin yung stock na mags sa bagong mags na Racing Boy. So wait na po natin. Ito na po yung gulong, same na gulong na ilalagay dyan, just the mag. So dito na po kami ngayon. Yun. We have our single rear set. This is our single rear set na ilalagay natin sa motor na to, and this is another episode ng ating video. So we'll be installing the single rear set to this motorcycle. Basically this is just a basic steps. Pareho lang yung process kung paano mag-install ng passenger type. Teka muna, sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to hit that subscribe button at like this video before we start. At you can also share this one. Alright, so yeah, let's go. Uninstall na natin yung passenger rear set. Ang gagawin natin, since ma-access natin yung monoshock, yung nut niya, ang gagawin natin ay papalitan natin yan ng bagong Racing Boy na suspension. So ito yung ilalagay natin na bago dito sa Sniper 150 na to. So yeah, let's go. Ito yung bracket ng canister. Yun. Ganda. Ito na. Woo! Nice one. Picturean ko muna. Nasaan yung cellphone ko? Natin yun stock. Ayun. Ito yung forma nun. Alright, so na-install na natin yung Racing Boy na suspension. Tapos kailangan po natin lagyan ng bracket, which is pack na po dito sa ating, nakapack na po dito sa ating suspension. Kailangan natin merong bracket, so meron din bracket yan. Tapos kompleto na po yan lahat. Lalagyan lang natin yung dalawang yung ating single rear set dito.
So, lalagay natin yung rod para sa sprocket. I mean sa gear rod dito. Tapos, meron namang mga tools dito, no, na gagamitin natin. So, mag-stock, adjust ng height ng footrest. I-adjust lang itong rod dito sa ilalim. Yun. So, okay na yung dito na side. Sa kabila naman tayo. Alright, so sa kabila naman tayo. Ilalagay natin dito, same thing sa kabila. At, yun, dito. Lagay natin dyan. Tapos, same process lang talaga sa other side. So, tapos sa ko na nay ay ka na pero ito na naman dito dalagi mo jadi mo nakadagan kay ang listro right, so since wala pa tayong bracket dito sa ating exhaust at wala rin tayong bracket para sa brake fluid tank, so pause muna natin tong single layer set. Ang gagawin natin dito ay papalitan na natin yung air filter ng UMA. Ito yung gagawin natin, air filter ng UMA. So gusto natin tong UMA air filter. So technically, open na natin to. Yung kunin po natin yung upuan, tas kunin po natin yung lock. At kung makikita nyo po dito, dapat yung kunin yung plastic dito, yung black. So kailangan natin kunin yun upang maalis tong upuan na to. So yeah, let's go. Alright, so makikita natin na kinakalawang na po yung lock nya, yung inner tube. So kinakalawang na yun, so mahirap na tanggalin. So lalagyan na natin yan ng WD-40 or yung lubricant para matanggal. So tatanggalin lang yan, kunin lang yan natin upang maalis na tong upuan natin. Tapos i-unscrew natin yung mga bolt dito sa air filter. So technically, ito yung mga bolt na kailangan natin. So yun. So ito yung mga bolt na kakailanganin natin tanggalin. Ito, dito, yun, dito pa rin. Tapos dito, meron yung mga bolt dyan. Gamitan natin ng 10mm na wrench. Mas maganda kung gamitan nyo ng yung T-tool, yung parang ganito. Yung ganito, para mas suwabe. So yun lang, at matatanggal na yun. Meron po kayong access doon sa air filter. So may kabit na to. Yun, so let's go. Ayun, nakakuha na natin itong upuan. So meron po tayong access dito sa ating filter. So yun, kuha na natin. Ilagay natin dyan at ilalagay natin yung UMA natin. Yun. So technically may kasama itong dalawang foam. So ang ilalagay na natin ay isa. So yun. Okay, so update. Natapos na po natin ilagay yung UMA filter. So tapos na, meron ng cover lahat, bolted na lahat. So ayun, I guess this is gonna end this video for this episode. So I'm gonna upload another video. So kung gusto niyo malaman what
makita lahat ng proseso, lahat ng progress ng motor na ito. I hope you could also hit that subscribe button at like nyo rin yung video para mapapasmile din ako. So anyway, pagod na, but I'm gonna make sure na ma-install yung ating bagong mags, tas yung ating disc brake, disc plate, lahat. So para maitago natin to in case na hindi natin matapos ngayon, at least matapos natin on the next day. So anyway, I'm gonna show you everything about the progress of all the modification and all the parts that we added to this bike. So fully gonna make sure na makover natin lahat yon. At not gonna make any other fancy edits sa video na i-upload ko. So ganun lang. For now, this is it, and let's see you for the next video. Alright, bye bye.